Wala nang buhay nang nadatna ng mga responder sa Bureau of Fire Protection ang 2 batang nalunod sa ilog sa Barangay San Miguel, lungsod ng Daguhoy, Bohol, pasado alas 4 ng hapon noong araw ng Huwebes, Hunyo 12, 2025. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu kay Jeffrey O. Manon, ang Fire Officer 2, na anya na parehong nasa 14 na taong gulang ang mga nasawi sa nasabing aksidente. Nabatid na ang mga biktima ay galing sa Brigada Eskwela at humirit na maligo sa nasabing ilog bago ito umuwi sa kanilang mga bahay. Ayon kay Manon, hindi marunong lumangoy ang isa sa mga nalunod na bata at sinubukan siyang iligtas ng kaniyang kaibigan dahilan para malunod ang dalawa. Sinubukan din ng dalawa niyang kasamahan na tumulong ngunit hindi nila nagawa dahilan upang humingi sila ng saklolo. Alinsunod dito, pinangunahan ng mga miyembro ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office at Bureau of Fire Protection ng Daguhoy, Bohol ang pag-rescue sa mga biktima, ngunit natagpuan itong patay sa ilog na may lalim na mahigit 3 talampakan kung saan naroon ang mga bata. Tinangkapang dalhin ang mga biktima sa ospital sa lungsod, ngunit dead on arrival na ang mga ito. Nangyari po kahapon, ma'am, nung may insidente na nalunod ng mga bata. Ayun po yung may nag-report sa amin na may mga bata na naligo doon sa ilog. Nagkaan namin yung area at medyo natagalan pa ng paghahanap ng mga nawawala kasi yung tubig is hindi clear ba. Yung reminder ko lang sa hindi lang sa lugar na malapit doon, pati na sa mga ibang lugar na malapit din sa mga ilog na bantayan natin yung mga anak natin para walang masamang mangyari sa kanila. Kasi hindi na natin maibabalik yung buhay pag yan ang mawawala. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Irene Ardiente para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo!